So ayan guys, nandito po tayo ngayon sa Vintage Optical dito po sa Katarman at maingay po yung isang Ayan, so nagpasalamin po tayo at kalalabas lang po ni Doc dahil mahiyain po si Doc. Mahiyain talaga. So yung mga natira dito yung ayaw magbigay sa akin ng discount. Actually, binigyan nila ako ng discount. So, shoutout po dito po sa pamunuan po ng Vintage Optical po dito po sa Katarman, Northern Samar. Garantisado po so pang-bali pang ano ko na to, pang-apat, pang-lima. Pang-apat na business na ko na pang pagpapasalamin po dito sa kanila. So ayan po, kino-compute po niya kung paano po niya ako lilibuin sa sa presyo ng aking lens. Ate, anong pangalan mo? Anile na apelyido, ate? Blando. Uy, Blando. Ate, upaya doon ang pag-compute, ha? Wag mo dyan ako lilibuin. Uy, si ate naman. Ano, ako, sa akin naman, hindi pinupokus sa akin yung camera. O, ayan na, ate. Ate, ang pangalan mo, ate? Rima. Apelyido, ate? Usal. Ayan, Rima Usal. So, shoutout po kay ate Anilin at kay Ma'am Rima Usal. Sabi naman ni Kuya, hala, kailan kaya ako babanggitin? Kuya, anong pangalan mo, Kuya? Si Charlie Lindero. Charlene? Charlie. Ay, Charlie Lindero. Pambabae. So, shoutout kay Kuya Charlie, ayan. Oh. Ipulipid mo. Hindi agad pa, ate. Alam mo namang mahirap lang ako. Hala, ate, pero talaga pag-compete mo doon, dinaya mo na ako, ate, ano? Ihap-hap lang, ate, sige. So, ayan, doon po sa mga nagbabalak po magpasalamin, punta na po kayo dito. Wala pong bayad sa akin yung advertisement dito, pero grabe. Subok na po, maganda po yung yung serbisyo nila dito. Ayan ito po yung mga sample nila dito. Doon po sa mga hindi po malilinaw yung mga mata, lalo na sa sa pag-ibig. Punta na po kayo, magpasalamin na po kayo dito. Ayan. Ang dami pang mga samples nila, ang gaganda. Oo, okay. Dakay mo discount. Ayan. Matagami discount. Ay, binigyan nila ako ng discount. So, thank you so much po. So, focus na kat sa kanda nga duha, kay sir talaga didian manager. Nasaan? Sila na rin yung supervisor. Yung supervisor kasi lumabas, oh. Ano ba naman yan na supervisor na yun? May PX kasi sa So, doon, nagmumonitor din siya doon. sa Gaysan. Magkano naman dito, ate, mga sweldo ninyo? Pera? Provincial? So, ranging from 3 to 500 a day? Tara, samahan ko kayo sa Duli. Joke lang po. So, kahit mababa yung sahod, pero at least maganda po yung pagtrato sa inyo dito. So, maganda na rin yun. Saka ang hirap pa yung makahanap mo ng trabaho. Ako nga kung papalarin ako, gusto kong maging dancer. So, ayan, punta na po kayo dito. Tingnan niyo yung mga, grabe ang kanila din mga, model ho. Nagpasalamin talaga din sa iyo, sir, ha? Grabe. So, punta na, ha? Hindi na, guys. So, ayan, punta na po kayo dito sa Vintage Katarman po, Katarman branch. Meron din po sila doon sa Gaisano. So, pwede din po kayo pumunta doon. Pero dito kami talaga kanati, kaya nahatag sila discount. Grabe. Di, focus na talaga na sa iyo. Bugto ko. Oh. So, okay na? Okay na, signature na lang, sir. Grabe. Ayan. So, okay na. Masaya na kayo. Thank you. Thank you din sa vlog. Thank you din sa So, ayan. Babalikan natin sila after 1 month. Nandito na pizza. Pa-text na lang kami, sir. May number naman, Didi. May back number nga da. Yeah, oh. Pwede sa ako na la. Messenger na la. Pwede. Kasi mas may signal to messenger. Nanan ngaran? Mata? The Vintage Katway.
na di man sir. Ah, sige daw. Ihad ka na like, Ala, oo. ali sir, depende ali man ang profile niya. Sige. Sige. Wala ka, hanapin ko. So, thank you so much. Ikaw sir. Okay. So, after 1 month, babalik po tayo dito para maghiganti. Maghiganti talaga.